Kukul. Ang Kukul. Dagol. Morning, Tits. Tita. Tanya. Chinita. Sino? Ako? Happy Labor Day, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Viral ang isang lalaki na kinagat ng buwaya. Kaya nga, akita ko yan. Sa kuha ng video, kitang-kita na sinagpang ng buwaya ang 29 anyos na lalaki sa binti nito at kinaladkad sa may tubigan sa loob ng kulungan. Nangyari ang insidente sa kulungan ng buwaya sa Kabug Mangrove Park and Wetlands sa Barangay Laya, bayan ng CI sa Zamboanga, Sibugay. Ayon sa report, may mental health condition ng nasabing lalaki. Inakala daw niyang laruan lang ang nasabing buwaya kaya't pinasok niya ito upang paglaruan. Subalit, sinakmal na siya nito. Sumigaw ang lalaki at namimilipit sa sakit dahil sa pagkakagat ng nasabing buwaya. Kaya humingi agad ito ng saklolo. At dumating naman ang mga nag-rescue. Binitawan lang ng buwaya ang lalaki nang patunugin ng may-ari ang bakal sa may kulungan ng buwaya. Agad siyang nilapatan ng first aid at nagtamo ng mga sugat sa kanyang paa at binti. Saka siya isinugod sa ospital. Nagtulong-tulong ang mga pulisya, Municipal Disaster and Rescue Team at ang park owner para maligtas ang nasabing biktima. Nangako naman ang may-ari ng park na sasagutin niya ang pagpapagamot sa biktima. Pansamantala munang ipinasara ang parke ng Department of Environment and Natural Resources sa Zamboanga Peninsula. Ikaw, kabisyo, makikipaglaro ka rin ba sa buwaya? Yan ang ating Siko. Sino? Ako. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Lay, wag lay. Busy. Morning, Col. Morning, Tis. Kabisyo, feel good Labor Day, May 1, 2025, adlaw, Huwebes, holiday, walang traffic, yehey. Asa, 7:33 ang oras kung saan kasama niya ng pambansang Angkol Dagol! Kasama rin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, ang pabansang tita Tanya Chinita. Tanya Chinita, siya ang sexy hot, yummy natin na Bida tita. pambansang Senyor Mangkano! Nagulat ako doon eh. Lai, good morning. Morning sa mga buhaya! Ay, sa mga nagpapakagat pala. Sa buhaya. Lai, wag Lai. Parang Ayaw, Doberman yan. Lai. Ay, Doberman ba? Siya pa nga, Lai? Oh, Di buhaya parang yan. aso eh. Ayan ang aso. Ayan yung aso. Yan, sorry. Pero pag galit, magalit ka mang kanor. O, diba? Asong-aso. Ganyan ka. Batadan. Uy, Nung pero bata tayo, sino yung buhaya kay Captain Hook? Anong pangalan nun? Hindi ba si Crocs yun? O, diba? Crocs? Crocs. Si Lacoste yun. Lacoste pala. Oo nga, may buhaya yun. Diba Yung kay parang Captain Hook? may angina na buhaya. Pag andyan natakot na si Captain Oo Hook nga, dun eh. nakalimutan. Ang kahinaan ni Captain Hook yung Ayun yung buhaya. weakness niya, yung buhayang yun. Pero ito, nakakatakot naman na personal mo makita. Kasi binibidyo nung nakita ko sa video, akala ko lang parang caretaker na kinagat talaga ng bisita pala siya doon. Imagine mo na lang. Tapos doon sila parang
may mga natakot na parang syempre, meron ding natawa lang kasi nga yung may nagbibideo, parang kinakausap yung buhaya. Lalay kasi yung parang palayo ng Buti buhaya. ko hindi siya talagang pinatay na di ba? Oo. Nung sinakmal, parang kinausap, Lay, wag Lay, ayaw Lay. Bata pa na Lay. Oo, di ba? Pero Kawawa naman kasi syempre, person with special may mental health issue. Pero paano nakapasok? Siyempre, binuksan niya yung gate. Pumasok siya doon. Hindi dapat ganun na agad maka-access Oo nga, no? Dapat entrance. nakalak. Nakalak yun kasi yung mga buhaya pag gabi may susi yan. Iba yung pinuntahan ng buhayang yan. Oo, pero importante na ligtas naman na siya. Oo, pero may sugat. Hindi naman putol yung kamay. Hindi niya, naman. Hindi So, sana babaero na lang napunta dyan. Hindi ka kasi yung babaero, buhaya din eh. Gusto sa lahat sa kanya ng chicks no? Oo, ganun yung babaero. Yung buhaya. Oo, ang laki ng tiyan. Ang buhaya. Yung babaero. Basic color green ng balat. Ng buhaya. Ng babaero. Niniwala na sana ako. Sabi nung buhaya. Sabi ng babaero. Ay, gigil na gigil. Yung buhaya. Yung babaero. Kakagatin niya yung chicks. Ng babaero. Ng buhaya. Kaya nagpakagat din naman. Sa babaero. Sa buhaya. Oh, kaya pala. Kaya pala. Ano? Ang dami sa Manila sunyan. Na buhaya? Na babaero. Ay, kinulong. Yung buhaya. Yung babaero. Dapat na deserve. Buti na lang. Deserve ng babaero? Yung buhaya. Hindi. Ang English yan ay crocodile. Ng buhaya? Ng babaero. Ang babaero. Ayan. Mga nagdadrive ngayon. Mga buhaya? Mga babaero. Good morning sa Grab Warriors. Nakikinig sila ngayon. Sabi nila hindi kami sa buhay nakikipaglaro sa apoy. Mga entry mo talaga, bong bilyar mo rin, no? Uy, Uncle Bong. Basic sa'yo, Hindi ka ba nagbago? Hoy, magbago na kayo, ha? Bago na kayo. Ito po, 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic!